Hey guys, it's me, Yani Soriano, and today I will teach you how to do makeup for your client. It's a makeup tutorial for a pageant or for coronation. Watch this. Ito po yung mga kagamitan natin sa pag-makeup. Ang una nating i-apply ay ang concealing cream or ang stick studio. I-apply sa bahagi ng mukha at ngayon gagamitin natin ang brush para makalat ng mabuti ang concealing cream sa kanyang mukha. Kailangan pantay ang pagkakalat nito para mas magandang tingnan. Next is Choco Brown. It's a water-based foundation. Ito ay ginagamit na pang-contour. Lagyan ang magkabilang cheekbone at ng jawline para magmukhang payat tingnan ang mukha ng iyong client kapag siya ay may malaking panga or cheekbone. Next, press powder. Una, gumamit ng brush para pangkalat ng press powder sa mukha. Pangalawa, gumamit ng foam para sa pangmaramihang press powder at ikalat sa mukha. Next is eyebrow pencil. Una, kailangan nating i-shape yung eyebrow ng ating customer. Then, ikalat ng mabuti para mas magandang tingnan yung kaniyang eyebrow or keyline. Pagkatapos sa kilay, magno-nose line na naman tayo.
Ngayon, dito na naman tayo sa eyelining. Kailangan lang mag-blend ng kulay. Ang ginamit ko ay yung golden brown at saka yung black para mas dark siya tingnan. Ngayon, dito na naman tayo sa pag-eye shading. Gumamit muna ako ng puti para base bago natin lagyan ng black and golden brown. Ngayon, maglalagay na ako ng black and golden brown sa magkabilang eyelids ng mata. Pagkatapos, unti-unti nating ikalat para mas magandang tingnan ang shading. Ito po ay full shading. Full shading po ang gagawin natin ngayon. Ayan. At sa kabila naman. Ayan. At ngayon, black naman ang ilalagay natin sa magkabilang eyelids ng mata. And again, unti-unting ikalat ito para ma-blend sa golden brown para mas maganda siyang tingnan. Ayan, diba? Hmm. Okay, next is eyelining. Maglalagay po tayo ng eyeliner sa mata para mas more darker at maganda rin siya tingnan at malinis kapag lalagyan na natin ng false eyelashes.
Ngayon, maglalagay tayo ng false eyelashes. Mas mataas na false eyelashes, mas magandang tingnan. Kakaway-kaway. Ngayon, magba-blush on tayo, guys. Brown lang yung ginamit ko, guys. Kasi wala akong iba. Nahinay lang sa paglagay. Para hindi masyadong makapal. Ganun. Ganyan lang. Ganyan lang. At sa kabila naman, guys, lagyan din natin yung sa noo. At sa jaws na rin. Yan, ganyan. I-retouch na lang din natin yung nose line niya. Ngayon, magli-lipstick na tayo, guys. Yung pink lipstick. Ganyan. Ngayon, tingnan natin ang ating finished product kung okay na. Kung meron mang kulang, kailangan natin na adjustan or ayusin ng konti para mas maganda tingnan yung finished product natin. Ganyan. Ayan. Selfie na, guys. Pagkatapos ayusin yung buko. Ayan na yung finished product natin, guys. Thanks for watching! And tapos na ang aking makeup tutorial for today, guys. If you like my video, don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you!